Ay, Mami Abby no. Thank you, Mami Abby. Thank you, Mami Ming. Hi. Mga unata. Kain na. Ay, si Ate May. Nag-give love. Oo. Mga una. Sarap ng adobo. Diyan. Suka. Meron ba kayong maangang na gano'n? Ito oh, sili. Maangang ka sa... Halang pa sa bakba sa mga inuman. Ito, ito. Did you pray na ba? Believe the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Bless us, O Lord, from these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Hi mga mamshis. Sa Katubo. Bakit? Ay, sa mga pagkasgot ang matsimot. Alas. Grabe. Ikaw mahilig ka sa maghang, no? Ayan si Manang. Yan. Kahit saan ako pwede. Diyan na kayo magtabi kayo ni Brenda. Tatapad man mo rin Hindi, dito. dito magkuha. Dapat man taigo man ta. Hindi ka. Hindi ka tapat ka. Diya ka anak, hindi ko lang tapat ninyo siya. Ang bisita mo nang gidang kuan. Kaya ngayong Pasko. Thank you. Asserty ba? Send 500 chicken. Uy, iyak na naman tayo. Iya kuan. Ayun ako pinagkakain ng rice. Tumigil. Ano. Yan, okay na kanyan, Day. Ito na kay Manang. Kaniimon mo. Hi. Yan. May live kasi. Jen. May live kayo, bawas-bawas mo na ng kanin. Dahan-dahan lang. Hello, Siken. Hello, world. Thank you, Mami Abby, sa aming kulang. Thank you, Mami Abby. Yes. Mami Abby, thank you. Thank you, Mother. Please follow Mami May and San San Philip Philip Abby. Maria Kirsten. And of course, Team Palaging Gutom. Sino pa ba? Ito sa plaza, sorry lang good, balot, ano ba? Sige. Ayaw na. Sige na. Ako na awit. Hindi mo, hindi dahil. Ano, pang Kay kuan. balot. Nakakam. Ako na may pako diri. Tama na. Wala na dahil. Kani kani. Kasi magpako. Ako ah. Nai mo ha? Ako. Go, nara. Oh. Man ako lagdalit na. Oh. Para tayo nasa kulungan. Ba't natatakan? Aw. Diba? Lami ay. Thank you. Ito, sina. Atro ka tagplasar ka? Kaya kumain na tayo dito para pagdating doon, tingin-tingin lang. Barbecue. Maligo pa ka na? Dali, ma'am. Ano, ma'am? Maligo ka mukha. Ay, nagkaon ko yan. Ay. Nagkaon ba? Tapos pagsulit na yan. Maligo ka mo po si Jigjag. Ligo pa ka siya. Gumana man na siya. Magkuhan ako mag-hat. Ha? Mag-hat. Hot doors ba ka? Rice kalungan. Yung tatong rasang balik si Amanda. Na, ginoo ko. Tuwa na, Unya pa gauna-una na siya sa fireworks day. Hi, Ate Chami. Oh, ang sana Yung siya? nakita natin sa balutan. Hi. Kain. Kagabi pag nakita na ko sila sana, tribo. CDO. Ayaw. CDO. Tuwa pa rin sila dito. Ano sila? Tuwa pa sila? Nangaon sila ito sa balutan. Yung kutsara. Yung Yung banda na reggae. In fairness, ang galing nila. Ang boyfriend ni Manang na ay eskwela. school siya. Hindi naman ako lang. Ang kutsara. Hindi mo yan. Yan. Yung magsabaw ka ba? Kami kayo siyang naikuan. Yun na Mga on. Tama na kami. Shirley Amin. Tama na. Akalang bata eh. So, laag mo diri. Bukas nandiyan kami sa El Salvador na kami show. Tapos diretso na ako ng airport kasi asa is 6 a.m. ng December 6 yung flight ko pabalik ng Manila. 6 a.m. yan?
Pagkatapos natin ng show, diretso na sa airport. pala yung ganyan. Talagang Sino ka? hindi Ako. May show ka rin sa Maynila. Dog show. Bakit? See? Jer, alin ba? Alam mo, simula nung nakapasok siya ulit dun sa yung bento. Naglahi na. Ganahan ko sa bowling nyo. Saan yun? Dyan. Ako ka bulan ng bowling. Bugat kayo na, uy. Actually, hindi ano rin siya. Para ka rin nagtutumbang preso. Bugat kayo bayot, madalang ka sa pagkuhan. Pag-anak, kay Milmar, nag-inarte man si Milmar. May post-post. Idagan man siya dito sa katong car bowling yun. Ah. Nadigyas mo ng mumug dyan. Nadigyas makayo to dito. Tuwara. Kaya nga di ba sabi ko sa Ate Chami, pag nagtawag ako sa'yo, ibig sabihin pupunta ako. Wala. Daliri ko nga kasha dun, kaya tawang-tawa ako. Nakabuling ka na? Sa SM lagi. Hindi ko pa na-try yan. Tulugan ako sa Campaginaldo, bulingan. 300? Unang unay ko. Magkano? Per head? 200. 200? Kapil na shoes. Kaya pag shoes man. May shoes. Ha? Ligas manggid kayo ang kuan. katong ligiranan sa bula. Ligyas ko. Iabot mo siya dito. Adobong manok. Amas karon dai. Artist di ko mo ani ko, di ko mo ata ko man. Kailangan maramdaman niya daw muna yung dampinong apoy ng dragon. Muna hingin niya yung bag na binigay sa akin. Okay. Kasi yung binigay ko sa kanya ng malaki, pero maganda pero malaki. Ginawa ang bimbo. Natong tulo. Dito siya kay kunin doon niya yung isa. Namin yung umakyat ha. Di ba? May hindi na naman yung gusto, di ba? Helen PM niya lang si Scarlett, pero alam ko kasi meron siya mga gig dun eh. May mga ganap siya sa Davao eh. PM niyo na lang po siya. Pag di nag-reply, hintayin niyo na lang yung kwento niya. Busy rin si Scarlett. Hindi na pupunta si Scarlett dito kasi magkaaway sila ni Ansing. Ayaw na. So ayun naman, hindi na nagpupunta. Tawag ng jibsag. Sada trending. Trending nga naman na ugma. Ikaw na naman mayaw yun. Mia. Kara. Amiya. Where have you been, Betch? Nagbibo na Carwin ba? Coke sa bobe. Halapak, iba. Iba si Jigjag. Ano kami ba? Nasa kanila po. January na ako babalik. Dapat si nagsasantok sa si Brenda. Dili ka magkuan. Dili ka mag... Para ano? Dili ka bitaw, dili mag-December. Dili. Sito, dili daw. Hindi, uwi na yun sir. Sa Maynila, karon na laging sick. O katong mga kadlaw. Sa sick. Dili ka mag-New Year, ma? Dili po. Uwi ka sa inyo muna. Na ako'y racket na Sa galin. event. Hindi ko malok yun. Ako kasi Kasi namin nagawak nga manok sa... nga. Ang kanda namin, sa side ng mama ko. Ako lagi nag-aasikaso ng party namin. Gathering sa Mga set up. Oh, Ate Chami, ewan ko sa'yo, nakakatampo ka. Halika! Bonay. Nanak, may Kaya isang Sprite. Mga ampap, mga Kaya daw isang hapon. Sprite. Sprite. Isang Sprite. Ano pag gano'n? Kumain na daw kayo? Yung kanin mo ko bala. Inano ko na ha? Pinalis Dua ka, ko na kay bukok mama, mo. kinuha ko Dua pa abo. sa Ha? Duwada. Bantay sa lakay ang pusa. Bantay sa lakay ang pusa. Sino naman nagbabantay sa laki sa kanya?
And why are you singing like that? Ano sabi? Ba't tumatawag siya? Jowa mo. Natulog ka sa ano, no? Mansyon. Katawan ko, yung kamay ko, mga paa. Ikaw ba naman kasi magwalis ting-ting ng dalawang sabay? Ano ka, robot? Parang ka lang. Parang hindi mo na nakit yung braso mo. Parang ka rin ano. Patawag-tawag ko na. Kung saan na lang doon nga, ang sami atong... Kwanday ba? Dali ko mananakit yung... Ginano mo ba naman eh? Akala ko okay lang ako. Pares! Nakatulog-tuloy siya sa mansyon sa bago. General, cleaning. Absorb mo. Ay, Sally. Pumusta na. Mali ako. Sino ang kaeng? Sino saan? Hindi man niya mapalis. Luwa ka ba? Gusto niya mataas agad. Ay, nabugbog tuloy siya. At si Manang. Nadamay. Pamukbo. General cleaning. Ay, malapit na piyesa. Daghang kay guys. Unsa din na busy tayo tanan. Tanan nila limpyo. Ano niya mo? Pista, manggod. Agay. Anak ko kayong Dajil. Magtabangan to si Brenda Day. Dimanshi! Dili lang. Kabara! Anak ko Day, dili lang tabag video. Jen, dili ka Ano? naman. Pag-cover nito ka nag-video, nagyam. Dimanshi, kabara! Nagalahig mo tanan Day. Gatanong Ano, sa... Gatanong sa kawayan kay butangan sa Christmas. Ay, Christmas light. Tara! Yawa. Ito ka man! Gaya po disyon. Ano lang ka? Sa kadali, tanawa. Ano kayo kayo? Ang tira mo yung mataon. Nakatulog yan. Kala ko naman naliligo ka na. Ay, deadly ko. Pwede ba naligo? Naligo ko. Hakilan. Ba't di ba sabok mo? Siyempre, nag-dryer ako. Aw. Ganon ha. Ako lang. May tubig tsaka coke. Ganon. Totoo ba yan? Totoo na yan ha. Nagaba man siya. Dami ko partner man siya. Asan na kayo naman natin? Hindi ko ng asin. Sa labat na lang na. Okay. Asan na kayo naman natin dahil? Kita mo na ba mo? Talent. Gagapoy siya eh. Walay labot ba kinangadamay? Si Ma'am Siga, tanong sa kawayan. Kabit-bit sa bara. Nagbungkal ka. Sino niya alam ang bara? Sa Tagalog. Pambungkal. Ha? Gusto mo ibaong ko sa'yo? Pinungkal mo doon? Nagbaon nga siya ng kawayan nga kasi si Jonah yung taga-video. Oo. Tanawa nga bag, oh. Hindi ka mag-cook. Pak! Para sa aking favorite na kapatid. Alam. Si Gugong. Kara! Hala ay! Ang ganda ng bag. Hala! Missing bag, uy. Kara. Kara! Paano ba? Maligo ko una na magdali lang. Nagpunta ba? Maglabing-labing tayo na. LB biyak na. Labing-labing daw kayo. Labing-labing. Dan kaon. Dan kain. Punta yun, lahat punta doon. Bigay to ni At. Si Maymay. Diyan yung suka ah. Naiwanan ko sa ano. Ito ako nga bag. Ay, nice ba na? Kana eh. Ano nga color of black? Sige, benta. Ano ba? January na po. Ako ba itong isa? Kabunsoon sa eh. Kana. Red color. Hoy, nindot na yellow kara oh. Ayaw. Kana. Pang bagets. Wala, jubisi. Ah, jubisi. Uli na. Sina yata. Kana na. Ako pa ka na Juliet Singh. Tara na dito. Subugat man na kara.
Mabukat. Pagkiss, Ay, jidak po. pagkiss ba kay kuya? Pagkiss kay kuya. Carlo na Kara. Yung Carlo. Carla o si Gugong. Carlota. Marites. Ano mga tao, may damay. Wala na naman tubig dyan, no? Kara! Pag-abot mo dito, i-off ang tubig sa swimming pool. Sure dyan ko, open na po. Full naman na yung pool. Puno na. Wala naman, hindi nakabukas sa baba. Adon, wala. Ari-ari, ibutan pinipindi. I love a dream. Mga moms. May in-upload ako ngayon. Saan ba yun? Phone ko. Tara, te. Araw pala. Bali na. Isa na yung madugo ko kahin. Ito lang. Mga moms, dito lang kayo, wait lang. Hi, Ate Jenkel. Di ba isa lang pagpadugo ang pagbalhin lugar? Meron akong bagong upload na video. Abi na, bago magtaro ka nagpadugo. Uy, bali na. Ay, ilagay ko sa YouTube. Kasi wala pa pala akong upload sa YouTube. Excuse sa busog. Sorry. Ang ganda, no? I-upload ko pa nga lang. I-upload ko pa lang. Good night. Galit si Chichay. Gusto mo naman galit. Ito na sila. Yes, Pasko na. Mga mami, upload ko pa lang po sa YouTube ha. Dito nyo na panoorin. Wait lang po. Hi Delpha, Venus. Hello. Tubong Banwa. Delpha Bernal Habalia Realista. Venus Alcorcon. Mirafen ng Dasmariñas Cavite. Mabilis lang po ito. Tapos punta tayo doon, lipat tayo doon. Doon tayo magchikahan ha. Iano ko siya. Parang i-premiere ko siya para sabay-sabay tayo doon. Tsada, ang bilis ng signal. Maliit na yan, Christmas tree, pero tingnan dito, parang ang tangkay. Ang cute ka ng candy cane. Ate Rebecca Nabidad, hello. Kundi na. Ma'am, sure what time event nyo bukas? Gabi na po yun, for sure. Muga ni, muga ito sila. Yan. Para sinabol, no? Sinabol dito sa po at dito. Pag buko daw. Yani de los Reyes, hello. Can't believe that I'm... Bakit po? Ano po ba problema ni Yaya po? Utang daw si Yaya.
Wapo lagi. Underneath the Christmas tree, I just wanna let you go. I just wanna let you go. Sino nang susunod? My birthday's come Ikaw naman ang. Thank you, Ate Merlin. Hi. Ayan, punta na kayo ngayon, mga ma'am, sa YouTube. Ayan, i-ano ko na. What do you call this? Ba't hindi niya binayad? Na upload ko na po. So, punta na po kayo doon sa aking YouTube channel, Ma'am G. Para sa ating latest video, yung bago pong design, bago po nating nilagay na liwanag dito sa Problema Inago. talaga yun. Kaya ako nga, kabayad ko lang. And that was brought to us by Maymay Flores. Yan. Pero kung wala ka naman Thank you, talagang Sisi pera, Maymay. pinipinisita. Ako nga yun eh. Wala, hindi pa nanonood. Asa ba yung ngayon? Baka ano yun ng deliver. Yun yung malira. Sabi na kung wala Tugas. kang pera. Kasi di ka naman pipilitin. Papatayan ka kung wala ka pambayad. Nakita nyo na mga ma'am yun sa YouTube. Punta kayo sa YouTube. Ako nga, magkano na bayaran ko kanina? 3,000 mahigit. I-share ko po mga ma'am siya. Yun nga, pag kunti lang yung sahod, bawas mo na tayo sa lalaki. Hindi siya nagmamalinis, pero ganun talaga eh. Pero unahin yung lalaki, pero may utang ka. Talaga lang. So, Utang abala po first, tayo bago lahat. mag-uwag. Abalang lahat dito sa Diba? Inago Nature Park. Ilalagay ko po Thank you, Ipang Mahilom. Ako may utang din ako kay Ritlin, pero nababayaran ko nung magsabi ng pag wala kong pambayad. Kay Rhea, binayaran ko lahat kanina. Pero walang ano. Uy, ako hindi pa. Kay Ma'am Shi, kanina ko palang kinuha yung ano, gusto na niya maningil. Sabi niya, utang daw. Gusto na siya maningil agad. Kailan ba dapat ang bayad? Pagbalik niya, January. Wala. Kasi nga, uwi ka, di ba? Kaya nga mo pinautang yung mga ano mo. Di ba? Ganun yun. Paano mamaya? Ay, Gwen, yung utang mo sa akin, Gwen. Gago. Yung utang ko. Alam mo yun, Beshi, pag nangutang ako sa'yo, bayad diretso. Wala kang utang sa ano. Eh, kilala kita, mag-post ka kaagad. Madami kang utang. Ang ganda guys, no? Parang siyang parang siya Christmas village. Hindi na siya hinaguan farm. Christmas, hinaguan, Christmas Uy, village. Naa mo? Tuwalya? meron naman ng shi. Thank you. And then, doon sa Yan yung tuwalya ng ano? Straight, kaso lang. Mia? Hindi namin mapakita kasi na. Hi, Ma'am Macy, Miss. Marga. Mga ma'am, shinare ko na. Watch nyo. Marga Bionsa, hello. Thank you so much. Salamat mga moms. Buti pa mag-live pag nag-live. Palagi dito. Mas open-minded sila o buhay bayan. Yeah. Ano ba yan? Parang tibig, hindi makagalaw. Bullshit. Panoorin nyo ha. Shinare ko na ngayon yung upload ko sa YouTube channel ko. Kung bakit maganda ngayon ang Hinaguan Nature Park. Yan. Ma'am siya, asa na yayahan na bakit wala na dyan? I-message nyo siya. Okay, punta nyo sa bahay nyo sa Playa. Pagpasok nyo doon sa pangatlo iskinita mula doon sa tapat na malaking bahay sa highway, alam na po nila yung kung nasaan yung bahay niya. Yung nakikita nila, See you later! lahat